And now, it's time for SPG, as in Super Backganer Secret File. Bumulong ako at nagtanong kung pwedeng bumili ng ano. Hi, DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Makahiya. At ito ang aking SPG, as in Super Backganer Secret File. Gusto ko lang i-share ang isa sa mga nakakahiyang experience ko. Meron akong pulis na jowa. Madalang kaming magkita, kaya tuwing magkikita kami, sabik na sabik kami sa isa't isa. Childhood jowa ko siya noon. Hindi pa uso ang cellphone. Nagkahiwalay kami without closure. Kaya ngayon naging available na kami sa isa't isa. At nagkaroon na kami ng chance na ipagpatuloy ang naputol na relasyon namin before. So, bilang magkikita na nga kami again, makalipas ang ilang buwan naming pananabik sa isa't isa, merong naisip na kalokohan si jowa. Ang naisip niya ay gumamit ng supplement para sa mga kalalakihan. At ang sabi niya, ako raw ang bumili. Kasi hindi na raw kaya sa oras niya na siya ang bibili. Total, ako naman daw ang pupunta sa kanya. Pero syempre, DJ Rocky, kung sakaling bibili ako nun, first time ko yun. At alam ko ang reputasyon ng mga bumibili ng ganong klaseng supplement. Kaya eto na nga. Sabi ko, baka po pwedeng siya na lang ang bumili. Total, kung siya ang bibili, hindi nakakahiya. Dahil panlalaki naman talaga yun. At mas may edad siya sa akin. Pero not that old naman. So eto na nga. Natalo ako sa aming debatehan. Oo, DJ Rocky. Umabot sa debate ang aming diskusyon kung sino nga ba talaga ang bibili ng supplement para sa mga kalalakihan. So, ako na ang nagbaba ng ego ko. Niready ko na ang sarili ko. Naligo muna ako. Pagkatapos kong maligo, ay nagsuot ako ng magandang bestida. Nag-makeup at nagpabango. Handa na akong makipagkita sa aking jowa. Pero, hindi pa ako readyng bumili ng pinabibili niya.
Pero kailangan kong tatagan ng loob ko dahil yun ay kailangan. So, nang may madaanan akong drugstore, ay huminto na ako. Hindi ako aktibo pagdating sa Chukchak Chenes tulo ang dugets, DJ Rocky. Kaya, hindi ako masyadong maalang pagdating sa pagbili ng mga parapernalya sa pakikipag-Chukchak Chenes tulo ang dugets. Ang tanging nararamdaman ko lang that time ay hiya. Halos pagpawisan ako ng malala bago ako makarating ng drugstore. Pagpasok ko sa loob ng drugstore ay nandoon na agad ang kahera. Nilingon ko ang buong paligid. At saka ako tumungo sa kahera at bumulong ako sa kanya. Nagtanong ako kung pwedeng bumili ng ano. Sabi ko, pwede po bumili ng ano? Then sabi ng kahera sa akin, anong ano po? Siyempre, na-realize ko ang hina pala ng boses ko. At bukod pa ron, ang sinabi ko lang na produkto ay ano? Ang tanga ko naman. Paano niya nga ba ako maiintindihan? So tiningnan ko pa ng isang beses ulit ang paligid. Tiningnan ko kung pwede ko na lang ituro yung bagay na yun na gusto kong bilhin na pinabibili sa akin ng aking jowa. Na kapag tinuro ko, okay lang kahit gumamit pa ako ng aking nguso. Pero wala akong makita. So ang ginawa ko ay tinype ko na lang sa phone ko yung pinapakay ko sa store. Then sabi ko, through that type sa phone ko, pwede po buy ng isang supplement? Sorry po, nahihiya akong i-voice out. Isa lang po, TY. So, nagtingin ang kahera at ang manager. Pakiramdam ng manager, may kung anong nangyayari sa aming dalawa. Yung manager na katabi niya nagtataka kasi, bakit nga ba bumibili ako nang hindi nagsasalita? Hanggang sa sinundan niya ng tingin si kahera kung ano ang kukunin kasi yun ang bibilhin ko. Grabe yung hiya ko. Halos nabasa ang lahat ng isinulat ko o itinype ko sa phone. Grabe ang kahihiyan. At ayun, binayaran ko na. Successful naman. At nabili ko na ang pangangailangan ng jowa kong Mael. After that, pumunta na ako sa lugar ng aming tagpuan. Masaya naman. Wonderful ang experience. Maganda ang gamit, lalo na kapag hindi laging nagkikita. Nakakapanabik talaga. Pag naaalala ko yun, ay parang gusto kong magpalamon sa lupa. Pero buti na lang ngayon, uso na ang online shopping. Kaya po pwede nang makabili online at hindi na kailangang humarap sa kahera para bumulong ng pabili po ng ano. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako po si Makahiya. At ito ang aking SPG as in Super Pagner Secret File.